Samantala, Idol, mas pinalakas pa ang kakayahan ng mga batang archer sa Baknotan, La Union sa paglalatag ng aktibidad at programa na inilaan sa larangan ng archery. Tinalakay sa isang pagpupulong ng mga opisyal ang posibleng lugar na maaaring pagdarausan ng training sa naturang sports at ng posibilidad na pagpapatayo ng Archery Center for Excellence na magsisilbing training hub upang mas mapahusay at mapalawak pa ang kakayahan ng mga lokal na atleta. Pinag-usapan din ang posibleng kontribusyon nito sa sektor ng sports tourism bukod pa sa paghubog sa mga atleta sa La Union. Positibo naman ang lokal na pamahalaan sa benepisyong maidudulot ng pasilidad na mas ikauunlad ng nasabing bayan. IFM News. IFM News. IFM.